Pwede rin mapanood yan sa Tagumpay Tips na lumalabas every week sa MPL Philippines Facebook page. Ngayon, drafting tayo. Blue side, whoa! 0% on both teams. TNC Pro Team and Smart Omega. What does this mean? I mean, kailangan lang talaga nila dito ay makakuha ng isang match kasi sobrang importante. Again, yung 1 point na pinag-uusapan natin, alam naman natin, I think yung Smart Omega, the first win that they got was on blue side. Parang naka-Bruno pa ata si West noon. But again, that was medyo old times na yun for the barangay kasi old times eh, no? Kala mo tagal na ng week 1 eh. Pero bagong ang identity, bagong lineup. Pero now, in terms of draft, hindi naman masyado nagbago. Siguro yung chip, nakita natin na nagkakaroon na ng priority sa bans, and even yung box actually, they're letting go of the joy. On the other side from TNC, Xborg, Minotaur, Classic 2 bans, actually napakataas ng contention rate nitong dalawang heroes ito recently. And again, yung Rafaela ban, I think they are just respecting yung utility position din na ginagampanan ni Ribo kapag siya yung nagro-roam for Smart Omega. You've mentioned about banning out the Minotaur pating Xborg. I think sa nakikita ng dalawang kumpanan na to is, what if we let out something na pwede natin makuha for the best of our composition, best of worlds? Dahil nga, as we see the chip here, ayaw siguro ng team or barangay Omega na ayaw naman merong pagulo kasi minsan at some point nakikita sa jungle yung chip na yan. Kasi ano na yun eh, first pick material na yun eh. Siyempre, nasa kabila si Coach Bentings. Sa malamang, may mga nakatagong tips yan. Yung may mga nakasave na draft dun sa TikTok niya. Na hindi pa na-upload. Yun nga. Tsaka ngayon nakuha na rin itong Matilda. So mas agresibong first sabihin natin first 5 to 10 minutes para dito sa TNC. Habang sa kabila naman, available ang Arlot plus 1. Yep. Yun naman usually yung nakikita. Arlot or carry, Ruby plus 1, di ba? Yeah, Arlot carry, Ruby carry, huwag tayo maglokohan. Pero interesting no, na again, nilet go ng Smart Omega yung Matilda for the backshot ban. Kasi pag tinignan mo yung history ng TNC, mataas ang pick rate nila sa Matilda pagdating sa first priority pick. Pero instead of the Arlot, they go for the Fredrin and Paramis. This just ensures na meron kang jungler kasi baka makuha din to sa side ng TNC. And yung Paramis, it locks a possible matchup versus the Barats ng TNC. So hindi ganun ka-comfortable yung Barats na maglaro dito sa comp na to. Kasi again, kapag kinain mo, may Netherrealm, kasi nahahatak pa yung dinosaur, nababalo yung dinosaur, saan ako pupunta. And also, it forces out some weird matchups coming out from the mid lane. Kailangan mo mag-Lilia, yung Valentina. So essentially, parang nape-predict ng Smart Omega kung nakikreate nila kung ano yung mga pwedeng lumabas ng 2 picks dito sa side ng TNC. So they might be forcing also, try na ikuha yung mga poke potential ng mga heroes. Kasi at this time, na sinigurado ka nila, you've mentioned it, yung Barats nga, still. Yeah. I think this is just purely like confidence and flavor and CC. Yeah, I like this Barats and CC 2 picks kasi considering nga wala naman na export, hindi na ganun kasama yung lane matchup for the CC. And now you're on the 3rd pick. May choice ka rito kumuha ng marksman or kunin mo yung Benedetta na talagang nagiging lason laban sa mga Barat CC kasi madalas iniiwan lang ng Benedetta, parang wala siyang pakialam sa nararamdaman ng dalawa. Yeah. Split lang ng split, magdamag, and makaka-create ka ng mga macro gameplay kasi kapag meron kang split pusher sa lineup mo. And also, it allows Smart Omega to draft a very teamfight heavy comp with 4 players. Kasi meron ka pang isang nag-split push on the XP lane. And again, kilala na si Ryota, matagal ng Benedetta player yan. But instead, they go for the marksman route, they go with the carry. It's very good against the Barats. Medyo awkward lang kasi may Matilda sa side ng TNC. May save from the insane damage coming out from the carry. Yeah, not to mention, pwede rin siya matargeted from the backline. Bonita, don't you think? Kasi may carry, tapos may Matilda. So ito yung mga bagay na ayaw mong iwasan. Siyempre kung nasa backline ka, dapat yung frontline mo, sigurado na with the threat of the Matilda, ano pang pwede nila i-contra dito? Parang nakikita ko dito, no, pwede silang kumuha ng XP laner na pwedeng humarap talaga, no, na humabol doon sa isang Matilda. Yeah. And alam natin, Matilda Barats ito, sobrang classic nito. Para mga Season 8, Season 9 ata na uso. Ube. Blacklist, Ube era, no? So, Ultimate Barats, experience. Tsaka medyo nagtaka lang ako kasi nasa second place na tayo, hindi kinuha itong Arlot. Parang iba ang route dito ng Omega. Parang first time ata natin hindi nagkaroon ng contention pagdating sa Arlot, no? Super interesting kasi itong dalawang teams na to, mataas ang priority nila sa Arlot pagdating sa first phase. Actually, I think more than 20% ng Arlot games sila, nasa first phase yung pick na yun. Tapos usually nababan. Ngayon, they do have the option to go for the Pakito on the second phase. Pero they opted to go for the Vexana ban and Digi ban naman for TNC. Yeah, the stats of Ryzen on our screens, looking at the KD of 1.84. So we're looking at the focus of the junglers ngayon ng dalawang team. So that's the reason why maybe they have the back siya para ayaw nilang ganong kahirap din yung counter with the Fredrin matchup as well. As you've mentioned nga, pwede magkaroon ng weird team fight or maybe extended teams talaga, merong push and pull, may hila mula kay Matilda.
But with this kind of KDA, so may kailangan ba silang tapatan dito to cope or parang pang dagdag with the Fredrin? I'd say kailangan nila yung hold talaga, yung CC versus hindi yung CC ng kalaban crowd control versus the Barats. Kasi as far as Omega lineup goes, yes, meron kang tempo controller in terms of team fighting kasi meron kang damage, meron kang save, meron kang utility, meron kang decent control from the Fredrin, pero yung totoong lockdown, medyo nagkukulang kasi may CC may hirap ng CC na. May CC na may CC. CC na hero sa kabila na kailangan mong patayin para makagalaw yung carry. Yun nga. Tsaka Tawagin ko na lang siyang Ate Cici para hindi tayo malito eh. Yan. Si Ate C. Si Yoyo Girl. Si Yoyo. Si Yoyo Girl. I really like this draft coming out from Smart Omega. Binanggit natin yung Lilia kanina. But then, hindi pinik up. Tinanggal nila yung Lilia. So it does leave up the option of Omega forcing out the Valentina. Interesting tong Angela Ban, by the way. Talagang anti-Rebo strat. Itong ginagawa ng TNC. Yun nga, no? Parang sinusubukan ata nila si Rebo kung meron bang mga setup hero to. Pero speaking of Kung damage, nag-Arlot ba no? Si Bossing. baka mag-Arlot or mag-Masha to. Tingnan natin. Ay, Parang yung tsaka din TNC. nakaban yun Parang tinetesting ng TNC. Sige, Kuya Sige. Kuya Rebo. Doc Rabes. Pakita mo yung mga yung mga fresh na daliri mo dyan. Ayan. Pakita mo na hindi pa naglalakyan. Pwede mo pa i-flex, konti pa kasi wala pa yung Arlot. Open pa nga eh. Tinan mo Pati din yung Angela, you said it was interesting. And let's go! Actually, di ba natin Hindi pa sure. Di pa sure. May XP pa. Na-excite lang kami ng konti, pero Pwede ilagay kay Ryota kasi yan. ay, pwede pang flex. Yeah, it's a decent lane matchup versus the CC. Actually, medyo pagaling yung pumindot yan sa XP lane. But again, it is a hero that can deal with the Barats and the Matilda well. Kasi yung displacement na binibigay ng Final Slash, medyo nakaka-bad trip yun. And considering na ile-layer mo pa yan sa Faramis, ang daming displacement technique dito ng Smart Omega. So kapag na-miss position dito yung TNC, even though may save mula sa Matilda, masyadong maraming iintindihin itong Barats. So now TNC, they did pick up the Valentina. Kulang sila ng marksman dito, I think either the Claude or the Brody, para may pambasig sila nung Netherrealm. Actually, pwede pa nga siya dito Pero let's see. Ay! Roger! Okay. Roger ang kanilang kinuha dito. Pero kung pagbabasihan natin, nabanggit kanina ni Midnight itong Valentina. Florin. One-time contention rate with 8%. Kamusta naman ang Florin for this? Kasi may early game na. Tapos ito about the Florin adding to the composition of Smart Omega. Okay. Ito yung usually tinatawag natin ng mga yung 4 protect 1. May hari sa lineup mo. And essentially, that's the carry. Kasi kapag tinignan mo, meron kang Fredrin na front line, may pang sustain ka, may pang save ka with the Netherrealm of the Faramis. Meron kang dagdag sa attributes mula sa bulaklak sa binibigay ni Florin. And also, yung setup sa manggagaling mula sa Arlot. So I think Smart Omega here is really keen on putting a lot of their resources into their gold lane. Parang sabi ng Smart Omega dito, guys, walang mamamatay sa pamilyang to Meron tayong heal, andyan yung Bloom ulti, nandyan din yung Netherrealm. So let's see kung paano papaganahin ito ng Smart Omega. Pero in terms of damage at yung flexibility kasi, may kita natin, parang nasa TNC. Yeah, kasi one thing na kailangan din isipin dito ng Smart Omega is yung Roger. I wouldn't say it's a winning lane, but I would say mas malakas lang din yung presence ni Roger versus the carry kasi nandun yung mga pokes and also he doesn't mind playing into like the warrior boots, yung mga physical defense na shenanigans na nangyayari na laning stage. Kasi HP based damage naman yung kanyang normal attack. And I think pwedeng gamitin to ng TNC para makapag-snowball ng mid-game. And yun lang din yung problema kasi ng lineup ng Smart Omega. Dahil sobrang reliant mo sa game ng carry, talagang late game pa aarangkada yung kanilang composition. So may panahon ng Omega parang mapagana to early game. Let's see how this goes. First game ng TNC Pro Team versus Smart Omega. Dito tayo magkakaalaman kung ano nga magiging matchup na pwedeng maging matagumpay for their story in the second half of the regular season. So XP lane matchup Heads versus Ryota. Tapos nakikita natin kanina, you were mentioning, akala natin pwede maging Roam Arlot, pero XP lane napunta yung hero na to. Parang flex pa talaga nila. And dito natin masusubukan ang ka-ekspertuhan ni Doc Ribs. Kasi usually nagagamit niya mga Rafaela, mga Doktor nga Oo. Doc, pahil, Doc. Pero interesting Quantum Charge para dito kay Yasuo habang classic Brave Smite para sa isang carry. Yeah.
Actually, ang super interesting dito, naka-support emblem yung Fredrin. This is something that we saw last week, yung CDR build na nauuso ngayon, lalo sa RG. Actually, ang unang gumawa niya sa Demon Kite, yung medyo, medyo half-hearted pa na CDR build. Tapos si King Kong umarangkada na full CDR talaga with the Thunderbird and Oracle. This is something that we could see actually from H2O. And ang kinagandahan doon is talagang aarangkada naman yung lineup ng Omega pagdating sa crowd control. Yan na, hindi na sisi babanggit ikaw sa main. Sisi sa kabila eh. So pwede sila bumaba dito dahil nga merong ang Florin, so mas makakaikot sila freely. Yeah, that's true. Kasi talagang yung Fredrin mo, bababa at bababa talaga yan. With the amount of spells na gagamitin niya sa team fight and yung HP na bumabalik, imagine, nakadagdag pa dyan yung HP na nanggagaling mula sa support emblem kasi every time nagagamit siya ng spell, pero siyang HP na bumabalik na na-amplify ng support emblem. So ito yung pwedeng ma-abuse ng Smart Omega sa early game. Well, speaking of the early game, early pokes against H2, hindi nakaabot ng level 4. Super Yoshi, grabe naging delay. Pwede mo may ipit at napalalim ng isang member ng TNC. Pero makakapag-back away. Oy! May flaker pang ginamit doon. Yung Super Yoshi nakaligtas. Pero isinuko ng Smart Omega yung unang turtle natin. Pero may bakbakan na dito sa Purple Bomb. Ginagawang Lord yung Purple dito mga kaibigan. Papasok na nagamit yung Netherrealm. Same with Goyo's Netherrealm. Habang Sensei naroon. Lang dito si H2O. At si Ryota ay makakakuha na ng isang kill. Ryzen falls down. Grabe, naging tuloy. Ito yung sinasabi nyo kaninang layering of crowd control against the lineup of TNC. Ito yung pang-pa-step up, ito yung parang nitrous oxide na pwede mong gawin sa lineup na to eh. Pwede na yung tuloy-tuloy, di ba, Midnight? Yeah, talagang non-stop. Hindi mo kailangan pagpahingayin yung kalaban. Unfortunately for Smart Omega, nakuha pa rin yung purple buff. So Ryzen definitely is still ahead when it comes to XP. It doesn't matter na nakuha yung kill sa Barat, pero mid lane though, Yoshi! Ay! Nabigyan ka agad. 3 versus 1 ang naganap doon. Nagamit naman ni H2 yung kanyang retry. Pero mahaba-haba pa naman yung objective na darating. 46 seconds pa. Pero looking good para dito sa Smart Omega. Yup, early game advantage and lead. I think kailangan din nilang bantayan ito. XP lane, maybe the pokes and against heads as well. So may konting bantayan na nagaganap in terms of getting the camps and all. Teka lang, Yasuo mo may ipit sa taas. Laban sa tatlo, may hila. 3v1 nahatak dito. Yasuo magta-transform siya doon sa pagiging wolf. Habang si Super Yoshi naman, sinisipatan lang din niya dito si H2. Sinisilip lang niya, pre, bawal ka mag-farm ng mataim team. Kasi nandito ako palagi. Only invade. Tingnan mo naman, wala talaga mamamatay. Nakabantay ba naman si Okira at saka si Ribo eh. Yeah, ito na. Unli invade, paano mo pipigilan? Meron bang oras yung unli invade o bahala ka na sa buong araw na unli invade yan? Well, talaga timingin ng retry and of course, kapag kaya pa ng lineup mo and with the insane heal na mayroon yung magkabilang komponent, talagang expect nyo na maglalaban talaga sila sa jungle a lot in this game. Pero gusto ko lang bantin, no? Ito na talaga yung panahon ng Thunderbelt Marksman. Huwag na tayo maglokohan. Kapatid kay Kari, yes. Pakunatan na talaga eh. And now, again, second turtle, ibibigay muli ng Smart Omega para bang may inaantay silang power spike dito. Hindi sila nakikipagsabayan. H2, usually pag nakakita tayo ng Fredrin, tas may kasama kang healers plus the Netherrealm from this Paramis, dapat go play, di ba? Yeah. Teka lang, calculated risk ba ito? Teka lang, top lane, nakuha ng TNC ang attention ng Barangay Omega. But going back to that point, Burrito, how about that? Merong nagaganap na ganong trading and object and you're willing to risk it Midnight. What's the call? Ba't nagiging ganon? I mean, for TNC, kailangan nilang gawin to kasi as much as possible, kailangan mo i-maximize yung early lead ng lineup nyo. And especially yung usage ng heroes sa composition ng TNC. They're technically allowed to do this because they have stronger early game heroes. Kita mo naman yung damage, yung sustain, yung utility, and yung mobility. At this point, wala pa masyadong sagot yung Smart Omega. Ryzen! Dito na yung ultimate mula kay Ryzen. Ibinugay niya dun sa may bandang likod. Kaya lang si H2 at nandun din ang pagsalba ni Super Yoshi with that guiding wind. Pero sabi dito ng Smart Omega, tara, rundown ba natin? 5-man rotation from Smart Omega. Pero ang downside nito, sa baba, nalilibre lang si Hits na kumukuha ng tore pero hindi papayag ng Smart Omega. Pangit sana gamit na Netherrealm habang Super Yoshi down to 15%. Flicker na gamit na Ryzen ay tumatakbo under the turret dive para sa Smart Omega pero walang mamamatay sa pamilyang to. Nakuha nga nila yung Torres sa baba. May trade naman sa taas ng Barangay Omega. Pwede bumabot si Super Yoshi. Naku, nakasundot! At killing spinal dito si H2O. Heads to the rescue pero wala na siyang maabot ang buhay na Super Yoshi. Non-stop Midnight. Grabe, kahit sa mismo ilalim ng Tony, wala silang pakialam. Medyo wala na talaga pakialam si H2 rito. Yung kanyang Fredrin with the Brute Force breastplate,
And yung CDR na sinasabi natin kanina, dagdag mo pa dyan yung movement speed, only chase for Smart Omega. Kumbaga, nung early game, tinitiis lang nila, sige, hayaan mo lang yung Barats, dumura dyan. And nung umabot sila sa timing nila, yung power spike yung lineup nila, I think hindi naman ganun ka-worth it na mawalan ka ng Torres sa baba. Pero dahil nakakuha sila ng tower sa top, and naprotektan na lang Kari. Pero hold on, Buti na sila dito habang si Chom ay nandun. Free hit lang, pero sinasalo lang ng Vengeance. Ryzen again with a turtle. Habang sabi dito ng Smart Omega, sige, kuha na tayo ng hero. Uy, stun! Ito na nga at ang panahon Ryzen! na makakuha ng isa. Shot down kill para sa kanya, Netherrealm. Sabayang Netherrealm lamang ang natin nakita dito. Ryota! Si Ang unat pa rin! pinupumong na kaban ng members mula sa Smart Omega, and he will go down. Makakaisa pa ba dito ang Smart Omega? Hindi na atras na sila. Ito yung binabangit ko kanina, na-amplify na kasi yung presence ni Kari sa early game. Kaya worth it yung investment sa may top lane. Nakakuha sila ng tower, and ngayon, naisasama na nila si Job sa team fight. And remember, ang laki ng problema ng crowd control ng Smart Omega. Dagdag mo pa dyan yung slow na nagagaling sa Thunderbelt and yung true damage ni Kari, which is now online for Smart Omega. May layer na of damage na pwedeng igante sa lineup ng TNC Pro Team. At yun yung sinasabi nyo kanina na pwedeng maging uncomfortable yung Barats. Kung magko-commit siya sa Daytona's welcome, make sure meron silang follow-up. Kasi kanina, nung ginamit nilang nun, ang ganda rin ang pagkastanda ni Ryzen eh. Tatlo yung nahuli, kaso nga lang, ang pwedeng bumabad sa mga ganong sitwasyon, yung Barangay Omega. So, dito pa ba, ang kailangan pa nila ipabahin nila hintayin ng power spike nila in the later stage of the game para matapatan yung kakunatan ngayon ng Barangay Omega? Honestly, medyo mahirapan sila kasi Roger lang yung marks nila pero may clash sa may bottom lane. Hirapan natin nagamit kagad ng maagi Netherrealm. And Flicker Final Slash! Yom with the kill! Papasok na naman ang turn dito. H2O! Naibagsak! Yung Operations Run! Pero hindi sa yung damage. Kain na with the Dolan's World Cup at pinupok nila. Ryota buhay pa rin! Andun yung mga Vengeance play! And H2 and the gang! Pumapasok na sa base ng TNC! Habang nangyayari ang lahat ng yun, nagpupush pa rin sa taas si Heads. Kumukuha ng magandang objective na pwedeng igante sa Barangay Omega, pero grabe yung naging push na yun. Grabe yung naging teamfight na yun. Oh my God, Ryota on the Arlot. And again, the chase potential coming out from the Paramis with the pull, yung crowd control na nagagaling kay H2, yung slows mula sa Thunderbelt. And again, yung cooldown reduction na meron tong lineup ito, only teamfight, only brawl for Smart Omega. And nakita natin yung heal kanina nanggaling kay Florine. Alam naman natin hindi na-reduce ng Dominance Ice. Yeah. Patong mo pa doon sa additional health na nakukuha na HU mula sa support emblem. Yan. So, ang daming backup plan ng Barangay Omega in terms of team fights. Kahit may mahuling isa, meron pa rin pang salba. Flicker is down for Ukir as well as kay Ryota. Pero nga lang Super Yoy kumukuha ng vision. Ryota. Pero gumamit ako ng ultimate. Okay, so naipit natin yung Super Yoshi habang sa likod nandun si Jom. Ryota! And yung final set nagamit na kanina ito yung R. Habang yung Lord ay buhay pa rin, nagamit na ang mga Netherrealms. Talunan muna kahit hindi pa bagong tao kasi si Heads dito katamaran naman ng bula. Ngayon, atras muna ang TNC and H2 with that Lord take. What a masterclass team fight mula Smart Omega. Napakalinis. Nung clash na yan, pumasok yung Matilda, hindi na nila pinansin pagkatapos dahil alam nila, okay, wala ka ng ultimate, wala ka ng second skill din, wala ka ng pang-heal. Hindi na nila mailalabas yung Barats at that point. Kaya naman nag-turn yung Smart Omega, pinasok agad nila yung Barats. And again, ang problema rito for TNC is wala silang pambasag nung Netherrealm. Yeah, ang dami kasing pang-reset ng Smart Omega. Ito yung maganda sa kanila. Andun yung heal, yung bloom na ulti, yung Netherrealm. So any moment talaga, pwede silang makipagsabayan sa TNC. And yun yung medyo magkukulang dito sa TNC. Kasi nga naman kung titignan, wala silang yung impactful na 5-man na CC damage na dapat meron sila. Kasi may tendency talaga magsama-samang Smart Omega kapag ganitong klaseng lineup ang meron sila eh. Well, yung lineup ngayon, meron ng lead ng 2K gold lead. 10 minutes in. Nagpo-push ngayon pati ang minions ng Barangay Omega. Na-mention nyo kaninang layering of crowd controls as well as yung damage. So sino nga bang uunahin nila dito dahil Super Yoshi ang pwedeng pumunta sa backline, pwedeng bumabad yung CC. Pero teka lang, kahit sa mga pokes mismo, ano nakikita mo dito? Nahihirap. Ano sa totoo lang nahihirap? Kahit ako nahihirapan ako para kay Goyo kunin yung Netherrealm. Magkatingin kasi si Okir at si Ribo kanina pa. Ang dami mong dadaanan eh. Oy, pero free hit dito si Joe. Nagamit na rin yung ultimate. Habang pa sa issue dito, gagamitin na ba niya yung kanyang Prince Rat? Pero hindi ata makakakasa. Let's see. Pinupok siya. Netherrealm!
crucial NetherRealm from Okir. Habang si Eds binababaran, may pagbawi din ng NetherRealm para sa kupunan ng TNC ngayon. Sabayan na para sa Omega at TNC. Tori lang ang magiging kabayaran doon sa may bandang ibaba. Ngayon, transition sila sa middle. Super Yoshi, narito pa rin. Pino-frontline lamang si Ryzen. Tinatanggap lahat ng damage. Pero wala na silang minions. Sa katiting na buhay ni H2O, a crucial play by Okir. Wow. Calculated shield and regen kaagad. In and out lang yung Barangay Omega Midnight. Pero nakakabalam yung Fredrin na CDR. May ginawang Lancer at Fredrin. Oh no, tingnan natin ha, pero tama H2O. ba niya? Hindi tumama. Uy, Ryota! Dalawa, si Ryota dito, H2O. Na-dive na nga ba ang kupunan ng barangay? Ito na ang bagong barangay na hinahanap nila. Identity mula sa Smart Omega. Patutunayan nila. H2O. 3 members sila mula sa TNC na natitira. Pero babagsak din si H2. Andun si Jom. Free si Jom. Andun din yung NetherRealm. Hurla, Face hurla. locking na ang Smart Omega. May minions, may Kakayanin ba? Andun yung catapult and yung minions. Smart Omega takes game number 1. Dahan-dahang pinapakita ang identity ng bagong barangay. Napakalinis. Wow. Napaka-unli ng composition na yun, Midnight. Non-stop. Contingencies, recovery, damage, in and out. Napakaganda ng atake nila against TNC Pro Team. Kompleto sa lahat. Yung lineup ng Smart Omega. Kudos sa draft, kudos sa gameplay, kudos sa players, sa execution. I would say that is probably one of the cleanest game I've seen from this franchise. Grabe. From this team, from Smart Omega. Unli Hill. Kumbaga sa barangay merong Unli Parisan eh. Unli Pares, may soft drinks ka pang kasama. Talagang busog na busog dito ang barangay. Grabe. Ikaw na lang mismong aayaw eh. Ikaw Kung na ganun lang aayaw. Napakalinis noon. Masasabi natin lang, may mga parts doon sa game na yun na napapabayaan nila yung lane sila with Heads. By the way, props kay Heads no, na sa pag-split push niya. But then again, alam ng Smart Omega kung saan sila malakas eh. Magsama-sama lang tayo. Andiyan naman si HUE. Siya lang bahala dyan. Dadive na lang yan. Tapos ang gagawin na lang natin, huwag siyang hayaang mamatay. Yun na yun. Florin. Florin, Faramis. H, okay ka lang? Okay lang. Ang Wait lang. Yung shield bumaba na. Oy, okay na? Okay lang. Napaka-calculated na despite na meron din ako na 12, despite na may damage na galing sa Roger, napaka-calculated na paglatag ni Okir, di ba, Midnight? Alam mo, gusto ko lang sabihin, aside sa NetherRealm na yung sobrang gandang NetherRealm na nanggaling dito kay Okir, imagine nyo lang yung Fredrin doon sa isang team fight na yun. Mamaya makita na sa highlights na yun. 3 beses siya nag-dash. Ginawa niyang Lancelot yung Fredrin. And ito, ang pag-akyat sa MPL, worth it naman sa pinakitang performance dito ng ating MVP ng game number 1. That is definitely gonna be Okir on the Paramis. Pinakita dito tayo ng bagong strategy na ang barangay, hindi lang split push, hindi lang kamandag ang kanilang laruan. Kaya din nila magsama-sama. 2-0-10 on the KDA. 100% kill participation after the initial early game lead na nakuha nila. Hindi na sila naghiwa-hiwalay. And I also love the patience mula dito kay Okir. Hindi siya basta-basta nagpapanik na pinapop yung NetherRealm, but there's also a fine balance na minsan kapag sila naman yung nagdedictate ng pace, lalo kapag wala na sa team fight ng TNC, hindi din naman siya nag-hesitate na tumalon kagad, hatakin yung mga targets and i-pop yung NetherRealm para lang masigurado nila na maiilang yung TNC pagdating dito sa pag-re-engage with their heroes. Dito natin makikita yung team fighting prowess ng Smart Omega. Yung sama-sama technique, yung talagang pinatunayan na isa silang tunay na barangay dahil hindi sila naghiwa-hiwalay. Although may mga times naman na nakakakuha ng kills ang TNC, nakakakuha sila ng pick-off. Pero nung lumabas na yung timing, nung lumabas na yung damage mula dito kay Job, nabuo na yung mga items, naging malaking problema talaga yung NetherRealm dito. Yung 5v5 engagements ng TNC ay naging awkward versus Smart Omega. And the constant dive come now from H2 with the support of the Paramis. Dito natin makikita yung 3 beses dinasyan ni H2 ang TNC with the help of the CDR build. Mula din sa Fredrin, he's able to go in and out, control some heroes, attack them, slow them, knock up lahat na natanggap ng TNC. Kulang na lang yung kidlat na nanggagaling sa Thunderbird. And Smart Omega, again, they just cleaned up every single fights that they took. And umabot tayo sa point na hindi na nakahanap ng sagot yung TNC dito laban sa Promise and laban sa